Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng pork tripe or tripas ng baboy. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, tripas ng baboy, sibuyas na puti, sibuyas na pula, luya, bawang, black beans, yung salted black beans, red bell pepper, lemongrass, basil leaves, cooking oil, asin, at saka black pepper. Uumpisahan ko na po mga mamamayang ang pagluluto nito. Dito po sa aking paboritong kawali ay magbubuhos lang po ako ng cooking oil at paiinitin ko po muna ito. Ngayong mainit na po ang mantika ay igigisa ko na po ang bawang. Hahaluin na ito. At isusunod ko na po ang luya. Ngayon naman po ay isusunod ko na ang aking sibuyas na puti. At ang next po ay ang sibuyas na pula. Ngayon po ay isusunod ko na itong tripas ng baboy. Hahalo-haloin lang po natin ito. Hahayaan lang po muna natin hanggang sa kumulo yung tubig sa ibaba. Ngayon po ay ilalagay ko na po yung tanglad doon sa ilalim para bumango po siya lalo. Maglalagay lang po tayo ng konting suka dito sa ating adobong tripas ng baboy. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung salted black beans dito sa ating adobo.
Hahaluin lang po natin to ng hahaluin. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng konting asin. Yan po. Konti lang po ang ilalagay ko. Dahil ayoko po ng masyadong maalat. Depende na po yan sa panlasa nyo. Kayo na po ang bahala na magtimpla ng asin. Ngayon po ay ilalagay ko na ang ating red bell peppers. Yan. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng black pepper dito sa ating adobong tripas ng baboy. At hahalo-haloin lang po natin. Ngayon po ay luto na po siya. Patayin na natin yung stove. At pagkatapos po ay ilalagay ko na po yung ating basil leaves. Sobrang bango po. Ayan na po mga mamamayang ang aking adobong tripas ng baboy. Sana po ay maitry nyo ang reseping ito at sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mag-subscribe at mag-like po kayo. Ito po ang inyong atimayang na nagsasabing mabuhay!